Hindi po tayo lahat ay tumayo. Pagbibigay galang po sa lingkod ng Panginoon, ating pastor, Pastor Boots Garcia. Hindi po tayo po yung manalangin. Magpala namin Diyos, salamat po sa mga awitin, sa awit ng choir, sa congregational singing, sa presensya ng inyong mga anak. Higit sa lahat, Panginoon, sa presensya po po sa amin po ang kalagitnaan. Ikaw, Panginoon, ang siyang manguna sa amin. Minsan pa, gamitin mo po, Panginoon, ang oras nito para kausapin ang bawat isa sa amin. At kung meron man pong ah, hindi pa po nakakatiyak ng langit na nasa aming kalagitnaan ngayon, ligtas mo po siya, Panginoon. Nakikita niya po ng tanging tagapagligtas ay walang iba kung hindi si Yesu Kristo lamang po. Kaya, Lord, gamitin mo po ang inyong lingkod ngayon na siya maghahati na inyong pong mensahe. Ito po lahat. Ayan po hiniling sa pangalan na Jesus. Amen. Makupo na po kayo lahat. <clears throat> Amen. So, meron po tayong bisita po ngayon na galing po doon sa ating ministry sa BJMP. No? Tayo ka nga kapatid. Ayan. So, palakpakan po natin siya. Kasama niya na po ang pamilya niya po dito. So, thank you kapatid, ano? At kau ay nakasamba po ngayon. At tunay po, ang tanging talagang kailangan ng tao po ngayon ay ang Panginoon. Di ba, ba? Kasi marami mga pagkakataon na gusto natin baguhin ang tao pero nabibigo po tayo eh. Sabi nila, pag ang tao daw ay may pinag-aralan, kukunti daw ang bawasan ng krimen. Kasi yung mga may pinag-aralan ang gumagawa ng krimen eh. Di ba ba? Sabi daw, pag meron daw dunong o iskulahan o aral, di ba? Hindi po maging mangmang ang mga tao. Eh kaso nga, yung matatalino, ang mga magugulo. Hindi naman yung mga mangmang eh. Hindi po ba? O, ano po po? Eh, sinabi, damihan daw ang mga kulungan. Eh, nag-umapaw naman ang mga tao sa kulungan, hindi pa rin nagbago. Na, dapat po talaga ang tao makakilala kay Kristo, doon natin makikita ang pagbabago. Na, dahil tayo po ang living testimony, tayo po mismo. Na, tayo po ay nagpasakop sa Panginoon, ang buhay po natin ay nabago. Amen. So gusto ko rin po i-congratulate si Rojane. Ano po, mamaya hapon, siya po ay magte-testimony. Tayo ka nga, Rojane. Ayan, naipasa niya po yung, i, ano ba yun? bayon ba yun? Elts. Na, kausap ko po siya ng Wednesday. Sabi ko, lumabas na ba? Hindi pa raw. Either daw mamayang gabi ng Wednesday. Ha? Sabi ko, mamayang gabi, lalabas na yung pag-uwi mo. Ayun, lumabas nga. No? At nakapasa. Kaya iiwan na tayo nito. Pupunta na ng Amerika to. Baka makapag-asawa ng Amerikano. Maunahan pa yung mga balo natin dito na gusto mag-asawa ng foreigner. <laughs> Amen. Salamat sa Panginoon. Di ba? Napakasaya. Na, no, ito po mga araw na ito. ng mga nakaraan, tayo po ay binaha. Hindi naman masyado yata malakas yung ulan, pero daw do sa dahil sa high tide, no? Kaya yung ating pong papasok dito po sa subdivision, medyo po mahirap-hirap, no? Dati pwede kayo maglakad, eh, ngayon kung gusto niyo maglakad, lulusong kayo. Ano po, so mamaya paglabas yung siguro, makisabay na lang kayo dyan sa kung sino man. Meron naman po tayong sasakyan dyan na pwede naman po magbalik-balik para maihatid kayo doon sa highway. Okay, pang-pito na po na hakbang ang ating pong pag-aralan ngayon, na daw sa 10 steps to a good life. Doon na nakaraan, ang ating na pag-aralan, ano yung ba yan? Thou shalt not kill. Nama po ba? Ngayon naman po, isang utos pa rin na uh, napakaigse, Thou shalt not commit adultery. Na, meron po ako mga binabasang article sa sabi po raw, ano, three-third ng mga kalalakihan daw before they reach the age of 40 nakakomit daw ng adultery. Na, by the age of 40, three-port daw. Na, sana hindi kayo kasama doon sa three-port. Wala walang amen. <laughs> walang nag-amen. So, malamang kasama lahat kayo sa three-port, ha? Ha? na no? Na anyway, yun lang po yung mga survey-survey po nila. At syempre po, ang sinusurvey po dyan ay yung unsaved world. na no? pero ganun pa man, na no? sa palabas po sa aneto, sa, sa television, ika na utos. Tama ba yun? Na, no? naglabas rin lang sila ng utos ng kaya ika-anim. Mali pa. Kasi ika yan eh. Ano po? Na, no? kaya baka yung iba sa inyo, Di ba? Hindi po mali doon, natapos yung serye na yon. Kaya, pag titingnan niyo po mga kabatid, na marami pong mga anak sa atin, yung mga palabas sa pelikula ba, mga mga TV mga TV series. Hindi po pro-family. Hindi rin pro-marriage mga kabatid eh. Lagi pong magulong pamilya, di ba? Mga uh, maraming asawa, ganun po. At minsan hinahangaan nyo pa yung mga mga artista po doon. At talaga namang na no, kahit sa church, nag-uwi umuwi kayo maaga para lang mapanood nyo yun. Na? Kaya, ano ang nangyayari po? Na sabi nga mga kapatid, dapat daw yung ligawan ng isang mag-asawa, hindi raw natatapos. Yung courting ba? Kahit mag-asawa na yun, ando doon pa rin daw yung courting. Pag ganun daw ang ginagawa, mga kapatid, lagi pong may courting ang mag-asawa, lesser daw po sila na pupunta sa court. Eh, tama naman, di ba? Amen? Na hindi po courting po. Pag hindi mo ginawa, ang mangyayari, korte ang pupuntahan nyo. Di ba? Gusto na maghiwalay. Na parang si Beto, yung si yung artista, si Carla ba yun? Ayun, di ba? Alam na, alam nyo, buwan lang yun eh. Divorce agad eh. oh, tignan nyo po, buwan lang ha, mga kapatid. So, yan po ang sinasabi po natin. Na, na kaya sinabi po dito sa pangpitong hakbang for a good life, ang sabi po siya, thou shalt not commit adultery. Ayan po, no? Kaya dito, alam niya, mga kapatid, na parang kung titignan po natin, mas ma madali pong mag pakasal, pero mahirap po ang mamuhay na ikaw ay kasal na. Parang ganun, di ba? Para bagang na easier to get married than to stay married. Ayan po, no? Kaya yung mga iba, sabi nga nila, yan daw ay ano lang, kapirasong papel lang na pinipirmahan. No? Pero kung titignan po natin, ang Panginoon mismo, ginawa niya pong sagrado ang pag-aasawa. Kaya yung ating mga kabataan, na sabi ko nga sa inyo, pag, mag, pag, pag, manliligaw kayo, yung liligawan nyo, yun na rin ang dapat ang pakakasalan nyo. Tau po. Kaya kung hindi ka rin sigurado do sa liligawan mo na gusto mong pakasalan, huwag ka naman ligaw. Ano ang gagawin mo? Magbibilang ka ng nakakapito ka na? 'di ba? Collect and collect and select the best. Batok ang dapat sa iyo diyan. Pag ganon, 'di ba? Sa iyo po kasi mga kapatid, di naman tayo mga unsaved. Eh. Wala na po tayo sa mundo ng sabihin mo natin yung kamunduhan na pinagaharian ng Diablo. Diba? Kaya dapat lahat ng kilos po natin sigurado dahil ito nga po ay ayon sa banal na kasulatan. Amen? Tao po. Oh. Maniniwala po kayo? Maniniwala po ba kayo na ang girlfriend ko, sternel lang? Ay, pastor ako ah. Makaakala nyo, nagsisinungaling ako. Kahit hindi po kayo maniwala, dahil, ala, yun lang talaga eh. Hanggang dun lang eh. Anyway, yan po ang makita po natin. Dito po, no? Kaya, Di diba, sabi nga na, pag yung happy, yung marriage natin, syempre, happy life yan. Kaya happy wife, happy life, di ba? Happy husband, no travel ban. Kaya kahit saan ka magpunta, pag happy husband ka, hindi eh, di ba, wala daw travel ban yan. Ka? Ah. Well, anyway, mga kapatid, ito nga po. Ang pangpito. No? At ang ating pong title dyan, nilagyan na po natin, Ingredients to a Happy Marriage. Di diba ba ba? Siyempre po, pag tama yung mga sahog po natin yan, mga ricado, eh masarap ang magiging di ba po niyan. Kaya dito po, up, oh, limang salita lamang po ang ating pong pag-aaralan po ngayon. Five words that will help you to have a love no? that will last a lifetime. Lalo na yung mga bagong kasal dyan. No? Si Donald, kasi si ano, hindi pa kayo nag-aaway? Dapat taga-away na kayo kasi dalawang linggo na kayo eh. Na? After three days lang, dapat may awa na yan. Well, anyway, mga kapatid, ito po, no? Limang salita ito. Kasi, una-una, yung pag-ibig po o pagmamahal o yung love na ating pong sinasabi, hindi naman po automatic yan eh. Amen? Hindi po automatic, mga kapatid. Kaya meron po tayong maraming recipe para yaan po ay maging maayos. Kaya ngayon, lima lang po ang ating pong pag-aaralan. Okay, ito na po. Handa kayo? First word, mga kapatid, na ingredients para po sa happy marriage. Number one is respect. Malagay niyo po. Very ano na, na siguro yan. Ano? Practical, mga kapatid. Respeto. na Magrespetuhan, mga kapatid. Kasi love is built on the foundation of mutual respect. Na hindi lang. Kasi pag sinabi niyo pong love mga kabataan, hindi po one way. Two way dapat po 'yan mga kabataan. Hindi yung puro si si Mrs. lang o yung babae lang ang mahal lang, nagmamahal at si lalaki hindi po two way po 'yan mga kabataan. Eh. Na kaya ang pinaka foundation ng ating pong pagmamahalan ay nakabasi po doon sa respect. Respetuhan, mga kabatid. Ano? Kaya tignan po natin dito sa uh, Ephesians chapter 5, verse 33. Nevertheless, sabi dyan, Let every one of you in particular so love his wife. Amen? Oh, husband, sa atin po ito, no? mga kalalakihan, yung mga pwede na mag-asawa, ito po, para sa inyo po ito. Sabi dito, nevertheless, let every one of you in particular so love his wife even as himself. Paano raw yung klase ng pagmamahal? Kung paano mo minamahal yung iyong sarili, ganun mo rin daw mamahalin ang iyong wife. Amen? Okay, ano ba? And the wife, ito naman. See that she reverence yeah, her husband. So, sabi po rito mga kabated, ang gagawin ng wife o dito po o, na, uh, ng husband na siya po ay mamahalin niya yung kanyang wife. Ano naman ang gagawin ng wife? no Reverence naman sa kanyang husband. So sa madalit sabi po, two-way po na may ibibigay ang isa para may matanggap at yung isa naman meron ding bibigay para meron din po siyang matanggap. Na? Hindi ba ayan po, mga kabatid, ay nagpapakita na sinasabi nga po natin yung word na reverence or respect at love. Kaya mga kabatid, ano? para po maging maayos lahat, kailangan po, meron tiyatawag po na respetuhan. Di ba? Amen? Na? Di ba? Naalala niyo, eh, lagi kong kinikwento, nag-away, na mag-asawa. Saan so, nangyayari, nangyayaring ganon? Nagpa-counsel sa akin, yung mag-asawa. Sabing nga ng misis sa akin, Pastor, ito po kasi, lagi ako sinasabi, napakatanga ko raw eh. Sabi ko daw sa lalaki, ba't mo sasabi ng tanga? Eh talaga naman pong tanga, Pastor napaka eh. Napakatanga Simpleng eh, simpleng-simpleng instruction lang eh. Hindi magawa-gawa, eh tanga nga. ah, ganun ba? Sabi ko, alam mo, kausap ko yung mister, eh, mas tanga ka. Eh bakit naman po? Eh alam mo ng tanga, pinakasalan mo pa eh. O di ikaw ang tanga. Amen. Para pagkat yung bakit mo sasabihan na tanga? Hindi ba? Asa niyo respeto po doon, mga kapatid? Di ba? Kaya yan po ang sinasabi po rito ng Bible po sa atin. Ano po? So, under the yung word, the respect. So, respect na your husband, respect your wife. Siyempre po, sa ating pong buong pamilya, respetuhan. Hindi lamang po sa ating pong mga pamilya, maging sa pamilya po ng ating church. Dapat po, may respetuhan pa rin. Hindi nawawala, mga kapatid. Na? Masanay tayong irespeto ang mga nakakatanda, mga kapatid. Na? At wag, ito po, lagi ko pambili na huwag, na wag na wag lalaban sa mga elders. Kahit sabi eh mali po eh. Hindi pa, wala ka pa rin karapatan. Awayin niya mga yan. Lalo na yung mga magulang mo. Amen? Huwag kang sasagot. Na? At huwag mong sasabihin, ako nagpapakain sa inyo, kaya kailangan ako masusunod dito sa bahay na ito. Ha? Ngayon ka na lang nagpakain. Nung maliit ka, ikaw ang pinapakain. Tapos magmamalaki ka, ako ang nagpapakain, ako ang breadwinner. Wag po. Oo po. Hindi ayos po, mga di ba? Kaya yan ang sabi po dito, respect. Isang verse pa po dito, First Peter 3.7. Tignan niyo po ah. Ang sabi po dito, no? Likewise, she has husbands. Ito na naman po, sa mga kalalakihan. Dwell with them, tinutukoy po yung wife, according to knowledge. Na? Giving honor unto the wife, as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, na? That your prayers be not hindered. Na? Tingnan niyo po, mga kabataan. Doon po, sa unang talatang minasa natin, ang sabi po dyan, yung husband, love your wife and wife give reverence to your husband. Sa so, madalit sabi, dito po, pag hindi po natin naunawaan yung tinatawag nga po na mutual respect, na magkakaroon po tayo ng problema. Ano po? Kaya ang nangyayari, para bagang yung mag-asawa, yung isang pamilya, lalo na po, na yung mga mag-asawa na yan, parang pareho po sila ngayon na para bagang hindi kilala ang bawat isa. Na? Para baga ang nangyayari, parang ang tratuhan nila, para silang mga estranghero ba? Amen? Minsan po, na? Nagdiriwang na ng mga 50 years na pag-aasawa, di ba? Golden na po yan. Ang dialogue po, hindi pa rin po nawawala yung, hindi mo kasi ako naintindihan eh. 50 years na po yan ah. Amen? So, bakit hindi naintindihan? 50 years na. Either na talaga hindi naintindihan o kaya ay pareho ng ulyanin. Alin man doon. But anyway, yan po sinasabi po dito sa atin, mga kapatid. No? Kaya you have noticed that some people are more, ito po, ang ka, -ano merong mga tao na yung mag-asawa, para baga pag ibang tao, ang kanilang kausap, malumanay. Pero pag yung asawa na, pasigaw na. Tao Hello? Ganun ba? Di ba? Amen? Na? Yung iba, hindi mapagalitan, pero pag ang nagkamali, asawa, wala po pakundangan niya kahit sino ang nakaharap. Sisigawan niya. Ano ka pa naman? Gigil na gigil pa. Hindi mo ba? Amen? Lalo na pag yan ay nagagawa sa asawang babae, eh, kasi ang sabi niya nga dyan, weaker vessel po yun. Ibig sabihin, ano, isang salita na para sa iyo ay hindi masyadong masakit, pero dahil yan ay narinig na isang weaker vessel, ano ang mangyayari? Dadamdamin po ng gusto yan. Amen? Na? Kaya kailangan po na tayo po ay magkaunawaan. Tayo po dapat ay meron respeto. Amen? Para sasabihin ng mister, oh honey, uwi na tayo. Ha, ah, ganun ba? O sige, buhati mo na mga bag natin. Tau po. Pagkakain kayo sa McDonald's, sino ang order? Sino ang pumipila? Sino ang nagbubuhat na hirap na hirap? Nasaan po tayo? Nakaupo. Nung ikaw ay liligaw pa, sino ang nakapila? Sino ang nakaupo? Amen? Huli tayo na. No? Bakit ko alam? Ako yun eh. Di na sakit, sakit. ang tuhod ko. Ikaw na pumila. Nakakuan niyo pa, mga kapatid? Na? Kaya ka na? sabi natin, yung courting, nagpapatuloy yan. Pag nagpatuloy yan sa isang relasyon, na nababawasan ang mga na mga mag-asawa na nagpupunta sa korte. Ayan po, di ba? Para bagang alam naman natin, mga kapatid, kung ano talaga nangyayari ngayon, di ba? Kasi noong araw, kasama ko si Brother Marshall, na sa States kami nun. Na, tapos, di eto na, order. Ang paborito ng no, McDonald, eh. upo kami dalawa. Na, tapos yung misis niya, tapos yung dalawang ilabay anak niya, tatlo, na puro babae. Ano ba? Ngayon, sabi ko, ako na order sabi niya, no, you just sit down. Let the girls take care of it. Anyway, there are four girls. <laughs> di nakaupo nga kami. Da? Na? Tapos nakikita ko rin siya, mga kapatid, lala, pag may kausap, tapos biglang kakausapin yung missis, pasigaw eh. Nagaya ko tuloy. <laughs> <laughs> Kala ko okay, di pala okay. Hindi ba? Kaya tingnan niya po ang sinasabi po sa atin dito na respect po. Now, how do you build respect? Now, how do you build respect? Alam niyo ka ano? Lagi na po natin nasasabi. Ano po? Now, one way is don't compare your mate and don't compare your marriage. Amen? Kaya wag po, mas maigi pa si ganito kesa sa'yo. Mas magaling pa si ganito kesa sa'yo. Di ba? Na, ang nangyayari, mga kapatid, nawawala yung respeto. Di ba? Ke babae, o lalaki po ang gumagawa doon sa comparison, hindi dapat eh. Dapat po eh. Dahil yan, ang nakasama mo na sa buhay, yan na po ang pinakabes. Na kahit yan po merong mga pagkakamali, yan pa rin yung best, di ba? Kaya nga sabi natin, mga kapatid, ano yung love? Well, love is to seek the highest good of the person you love. Ang hahanapin mo, yung maganda sa Kanya. Huwag mong hahanapin yung pangit sa Kanya. Dahil pag hinanap mo yung pangit sa Kanya, marami kang nakikita. Tao lang tayo eh. We are sinners. Say by grace. So marami pong mali. Di ba? Pero ang hanapin natin, yung tama, yung maganda. Yan po na no? Para po ang ating pagsasama ay maging maayos. Kaya dito pinapakita po sa atin mga kabataan, huwag po tayo mag-compare. Huwag mo po mga kabataan ikumpara yung asawa mo sa iba. Ayan po. Unang-una, no? Ang marriage niyo po, on bawat isa sa atin, lahat ng kasal na bawat pamilya, unique po. Hindi tayo pare-parehas, unique. Ano po, kaya don't compare, mga kapatid. Anytime you say, bakit ka hindi katulad, maging katulad. na, pag sinabi mo na, bakit hindi mo gayahin yung si ganon, ba dapat katulad ka na ganon. Mga kapatid, ano mong gilagawa mo? Na, minamarder mo na ang iyong relasyon. And sometimes, mga kapatid, we are caught unaware. Akala natin, okay lang. Ano po, na para ba ka mag ka na, mali yata yung napangasawa ko Baka si Mr. Wright nandun doon pa. Kaya hanapin ko si Mr. Wright Eh, mga kapatid, kasal ka na. Paano ang gagawin mo ngayon? Na? Bakit ka umabot sa ganang pag-iisip? Kumpara ka kasi ng kumpara eh. Alam niyo po ba ang pinaka sabihin nating matapat, faithful na lalaki, sa buong mundo si Adan. Amen? Yung sinabi niya, Ib, mahal na mahal kita. Ikaw lang ang babae sa buhay ko. Di ba? Matapat. Di ba, amen? Ay, medyo rude ito. Mahal kita. No choice naman ako eh. Ikaw lang ang nandito eh. Di ba, amen? Wala siyang ipagkukumpara. Di ba, amen? Wala siyang pwedeng iba pang sabi. Alam ka naman, lapitan niya yung kabayo. At sabi niya, mo, horse, I love you. Hindi niya pwedeng sabihin na horsey, horsey, I love you eh. Na? Si Eva lang po ang sinabihan niya. Kaya naging matapat po siya kay Eva. Na? But anyway, well, kapatid, dito po, pinapakita po sa atin na kailangan po ando doon yung respeto. Hindi nawawala po yan. Na? Okay. Kasi, tignan nyo katulad po yung minsan mag sasalita tayo. Di ba? Ka Kadalo araw kasi, mga kapatid, isa sa ayaw na ayaw ni Sister Nell, pag ako nagsalita dito, ayaw niyang babanggitin ko yung kanyang pangalan. Maganda o hindi maganda ang sasabihin ko. Na-trauma kasi siya Kasi si Pastor Belmonte doon, pag sablay si Ate, Ate Mila, si Mrs. Belmonte, eh talaga pong napupulpito yun. Napupulpito. Yan, alam ni Sister Lalin yun. Na no, kaya yun, nagka siya. Nung kami na, ang nasa simbol, sa church, ayaw niya rin na ganun. Ayaw niya. Na? Eh minsan po tayo, Now, unaware, mga kapatid, minsan ginagawa pa natin katatawanan yung ating mga may bahay. mag ingat po tayo dyan. ba? Diba? Amen? Katulad yung isang salita nga na sabi ko, kumain si Pastor sa bahay. Pastor Joey ba? Sabi ko, oh, ito nagluto ah. Sabi ko, masarap ah, masarap. Sabi ko, oh, ito, inluto nila nakakasulasok. Mabiro lang ba? Ayun, patay, mga kapatid. No, inabot yata ng kalahating taon bago ko pansinin. Anyway, mga kapatid, minsan nagagawa natin, kala natin katatawanan. Na? Pero yung pala, na ilalagay natin sila sa isang sitwasyon na napapahiya. Tao po, oh, wag kayong magturuan, huwag kayo magturuan. Simple lang, simple. Sipain mo na lang yung paa sa ilalim, ganun, para hindi halata. Amen. Na parang na you make jokes out of your mate. Hindi lang naman mga, mga, lalaki, minsan mga babae, ganun din, di ba? Ginagawa din po yan. Mahirap po, na? Katulad nun. Na-experience ko naman. Si, nakasakay ako kay doon ni Brother Ebert. So bumaba si Brother Ebert, nakikipag usa sa mga ibang pastor. Ano ba? Naiwan kami ni Mrs. Siebert sa kotse. Alam niyo ba ginawa ni Mrs. Ebert? Ha? Binusinahan ng binusinahan si Brother Ebert. Pot, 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 pot. Respect. Amen? Oh, Di ba? Kaya kayong mga bagong kasal, ha? Sabi sa inyo, meron nga dito mag-asawa. Pag nag-aaway, lagi ako may regalo eh. Kaya tanong ko, kailan kayo mag-aaway ulit? Naririgaluhan po ako, magagawaway eh. But anyway, part po yan, ah, ng relationship. Kaya dito po, masabi po natin, respect is important. Da? You look at them, you listen to them, you value, you don't just assume you know everything that they are going to say, but you respect them. Minsan kasi hindi pa tapos, di ba? Inaawat mo na magsalita. Akala mo, alam mo na yung sasabihin. Respeto lang. Di ba? Tapahimik na. Mahala na ako dito. Under control. Eh, baka naman meron sasabihin. Natama na hindi mo na, di ba? Oh. Kaya ano ang una pong word? Respect. Sabihin nyo nga, ano yung unang word? Respect. Responsibility. Responsibility, mga kapatid. Na? Tignan po natin dito yung verse natin. Philippians 2.4 Look not every man in his own things, but every man also on the things of others. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Okay. Ano po sinasabi sa atin dito? Sinasabi po dito, each of you should look not only to your own interests, but also not the interests of others. Your attitude should be the same na as that of the Lord Jesus Christ. Let this mind be you, which was also sa ating Panginoon. Kaya mga kapatid, tingnan niyo po. Alam niyo po ba ang major problem sa marriage po is always selfishness. Amen. Selfishness po mga kapatid. Para bagang gusto ko 'yon, gusto ko 'yon, gusto ko 'yon, gusto ko 'yon, para sa akin lang 'yon, para sa akin lang 'yon, na wala na ako pakailan sa inyo, basta akin lang, akin. Selfishness eh, mapagsarili po. Pero mga kapatid, now being responsible, para ba I think means, means carrying your fair share of the load. Hindi dapat patas. Patas lang mga kapatid. Na, you do your part, then I do my part. Ganyan po, meron po tayong fair share of the load. Hindi po yung mas mabigat yung load. Pa, nakakita ko ng isang ano sa FB ba? na para pag ang sinabi, honor yung mga mother. May hawak na baby. Tapos sa ilalim, no, para nasa palanggana sila, no, huwag niyo naman kalimutan yung sacrifice ng mga father. Amen? May sacrifice din naman, di ba, yung mga father? Oo. No. So, ibig sabihin, mga kapatid, ando doon po yung mutual. man no? Ando yung respect, tapos, yung equal load, no, yung fair share ng load, mga kabatid, at yun na nga po, yung ating pong responsibility. Na, pinapakita po dito, na yan daw ay attitude ng ating Panginoon. Kaya, ask yourself in marriage po, kung ang Panginoon mismo po, ngayon, magkikwento sa atin, o magtuturo sa atin, patungkol po, dito sa marriage, o pagsasama, o relasyon, sasabihin ba kaya ng Panginoon sa atin, kailangan, fair share of the load kayo. Amen? Kaya sabi, balikin natin yung verse 4. Tingnan niyo po yung verse 4. Sabi niyan. Verse number 4. Look not every man on his own things, but every man also on the things of other. Wag lang makasarili. Daupo, po. Ha? Ah? Tingnan mo rin, mga kapatid, yung iba. Amen? Amen? Oo. Oh. Kaya yan po, minapakita po sa atin na doon po sa bahay, yung isang puno puno doon, nakaganon na sa, ano, eh, sa may bahay doon sa town, eh nabili na po yung lote, binabakutan. Sa so, may kinausap si Del, yung mga trabaho doon, putulin. Sabi ko, magkano'y babayad mo? 100. Sabi ko, laki-laki yung -laki puno niyan eh. Eh di, 200. Di, eto na, tahimik na ako. No, sabi ko, sige, bigyan kita ng 300. Bigyan mo naman ng 500. Pinutol na po. Eh yung puno po, punong-puno ng antik. Di, habang puno. Sabi ko, Nel, tignan mo. Hindi madali, ano? Oo nga, no? bigyan na natin na 800. <laughs> <laughs> di dalawa silang pumutol, nag-400 sila. Di ang tuwa Na, minsan pa kasi, minsan, ganyan, di ba? Ang gagawin lang natin, aba, masyadong malaki na yan, masyadong malaki na. Tinitingnan mo na kayo sarili mo eh. Amen? Amen? Kaya nga, kung ikaw'y maglilimos, Bibigyan mo ng 25, mga kapatid. Ang tanong, kung ikaw yung mo, tatanggapin mo ba yung 25? Daw po. Meron, nagbebenta nung ano ba, nung, ka, papag. Na, ang halaga siguro, mga 2,000. Tatawaran mo ng 500? Pero maghapon binubuhat yun. Hindi ba, amen? Amen? Oh. Kaya yan po, wag lang po yung atin nakikita. Tignan mo rin po yung iba. Wag po tayong makasarili. Napakahalaga po yan, mga kapatid, sa isang relasyon. Yan po ba'y mag-asawa man yan, pamilya man yan, magkaibigan man yan, sa church man yan, mga kapatid, ayaw ng Panginoon na maging mag makasarili -ma tayo. Kasi kung ang Panginoon, ginawa niya yan, hindi tayo ligtas lahat ngayon. Amen? Okay. Pangatlong salita. Ayan. Ang tawag po dyan, the third ingredient is recreation. Okay. Sa hiyala ito, Ecclesiastes 9, verse number 9. Live Joyfully with the, uh, with the wife whom thou lovest all the days of thy life, of thy vanity which he had given thee under the sun, all the days of thy vanity, for that is thy fortune in this life and in thy labor which thou takest under the sun. Na? Kaya ano naman po yan? Recreation. Na ano po ba yan, mga kapatid? Ito po'y mahalaga sa, sabi natin, pagsasama. Dapat po meron tayong recreation. Para baga, you know, para baga, yung all works lang tayo ng all works. Na trabaho ka ng trabaho. Dapat meron namang laro kahit papano. Kasi, yung puro trabaho sa isang relasyon, wala pong recreation, wala po magiging dal yung marriage. Tao po. Amen? Amen? Kasi para bagang babalik niyo po, no? Nung nanliligaw ka, di ba? Andiyan yung na kayo, magra-ride kayo. Buti na si Brother Teddy, Sir Opel eh. Nakakatawa po itong mga ito. Angkasan lang sila na angkasan eh. Di ba? Bagay sa sasabihin, oh ayan, nakabantay. Siguro may kalokohan ang ginagawa. Tignan mo, kahit saka magpunta kasama mo yung misis mo. Hindi po yun. Ang ibig po sabihin ng no? Recreation kung ano yung laro mo, dapat sinasamahan ka. At kung ano dapat yung laro niya, ay sinasamahan ka rin. Hindi mo ba, mga kapatid? Na? Bahagi po yan eh. Na siya dito pa, eh, you need to have time together. Yung mag-asawa lang muna. Iwan muna yung mga bata. Amen? Kung malaki na si ate o si kuya, o, oh, bahala ka muna kay Munso. Na? Mag-schedule po, mga kapatid, mamasyal. Maano ba naman, mga kapatid, mamasyal ka dyan sa mga baha? O, magtampisaw kayo sa baha, saka kayo magbasaan. mo eh, diba ba, mga kapatid? Fit into a schedule. No matter how much you are playing, mga kapatid, you need to take time to reconnect or check out everything. Amen? Amen? Na? Minsan yan po ang nawawala eh. Dignan niyo po, alam niyo po ba ang danger sign ng isang marriage? Pag atin na pong ginagamit yung salitang, sa ibang araw na lang. Sa ibang araw na lang. Nakai-schedule na ha? Ay naku, sa ibang araw na lang. Patay ka. sinabi sinabihan ka, sa ibang araw na lang. Anong year? 2022 na ngayon. Di ba, amen? Ah. Kaya dito, di ba, lagi natin naririnig, well, I spend quality time with my wife and my children. Di ba, sarap pakinggan? Quality time. Mga kapatid, kulang yon eh. Dapat, hindi lang quality time, dapat quantity time. Mahaba-haba naman. Hindi naman yung quality time. Oo nga, mga kapatid. Yung unang outing nyo po, nasundan, mga kapatid, ha? Nung unang outing, panganay mo, birthday ng 7 years old. Aba, yung sumunod na outing, 17 years old na siya. Eh, wala pong pera. Sabi ko naman po sa inyo, marami kayong pwedeng puntahan na hindi masyadong kailangan ng pera. Ano sabi ni Rico Puno? Na mamasyal pa sa luneta. Di ba? Nang walang pera. O, oh, hindi daw ako sa luneta. Amen? Baka nga iba ka sa inyo, hindi pa nakarating ng lunete. Eh? Lahat ba kayo nakarating na ng luneta? Ha? O. Oh. Alam niyo po, ako nakatira ng Pasay. FB Harrison. Siguro ang luneta daw mga tatlo, apat na kilometro lang. Ha? Doon ako lumaki mula baby. Alam niyo kung kailan ako nakapunta ng luneta? Ang edad ko po siguro ay la, ano na, 12 anyos. Meron niyo po. Hindi po ako naipapasyal eh. Sino ang nagdala sa akin sa luneta? Barkada. Nabilagibus, la lakad tayo doon. Ganda doon. Amen? Amen? Oh, saan ako natuto lumangoy? Hindi po sa swimming pool, sa dagat na tuwing ligo, puro patakas. Tatakas po. Ne? Eh, siyempre, mura pa yung isipan mo, hindi ka pa masyadong magaling, di uuwi ako, eh, pag ikaw pala ligo sa dagat na walang ano, walang banlaw, halata-halata, dahil ang titigas ng buhok mo, pag ginanon ka, guguhit yung puti, ay, di yung palo. Ano kasunod na po nun. Anyway, recreation po. Na? Kailangan po meron. Hindi lamang po quality time, but also quantity time. Now, you got to learn to enjoy each other. Na? Hindi po ito darating na parang natural. Pag-aralan, mga kapatid, alamin kung ano nagpapasaya sa bawat isa. Na? Kung ang misis ang gusto, kain ang kain, pakainin mo na pakainin. Dahil yan naman po ang kanyang ano lang, dialogue niyan, na gusto ko, doon mo ako gagawin, dadadalin, sa kainan, pero ayaw kong tumaba. Yun ang problema mo. Gusto niyang kumain na kumain, pero ayaw niyang tumaba. Pa, paano ka ngayon dyan? Kaya pag tumaba ka ikaw kasi, dala ka nang dala dito sa kainan na kainan eh. Now anyway, learn. Now what you or both of you enjoy, no? you have to work on things together you like. Amen? No? Kaya yan po ang responsibility. Amen? Amen? Uh, gusto niyo ito, ito ang pang apat. Uh, sige, lagay mo yung ating uh, yung pila kapang apat na salita, romance. Amen? Kaya yung mahilig sa romance, ang basa nila sa Book of Romance, romance. Sabi, <laughs> ay, ano ba yan? Romance! Tignan po natin, sinasabi ng Bible, mga kapatid. Na? Sabi dito sa so Proverbs 5.18, Let thy fountain be blessed, and rejoice with thy wife of thy youth. Let her be as the loving hymn and pleasant row. Let her breast satisfy thee at all times, and be thou ravished always with her love. Amen? Na? Sa so, ibig sabihin, mga kapatid, tignan niya. Maaari sabi nga, bakit gano'n? Alam niyo po ba, mga kapatid, tignan niyo po. Now, eto pa, walang masi Malaysia, gagamitin ko po yung salita, yung sex. Ang tanong, ang Panginoon ba natin pro-sex o hindi? Okay. Tignan niyo pa, ha? Nung nilikha ng Panginoon, si Adan, hindi ba malungkot? Ginawa niya, he formed na another tao, ang tawag po dyan ay tinawag na woman or ib. Ano utos ang utos ng Panginoon? Kaya ba't Adan? Go and multiply and replenish the earth. Hindi ba romance yun? Amen? Amen? Paano ba gumawa ng baby? Hindi ba ganon? Ah, uh, siyempre po, may restriction pa rin ng Panginoon na hindi po pwedeng gawin ito outside of marriage. Na no? kaya wala po dito mga premarital. Na wala po rito yung subukan muna natin kung okay. Tapos kung hindi okay, maghiwalay na tayo. Hindi po. Ayaw po ng Panginoon 'yon. Amen? Amen. 'Di ba? Oh, kaya nangyari. Minsan meron isang husband, umuwi. Sabi n oh, sabi niya, "Honey, may dala akong gamot para sa sakit ng ulo. Sabi no ano, sabi ng wife, Bakit? Wala naman ako sakit ng ulo ah. Ah, thank you ah. So wala ka na idadahilan sa akin mamaya. Nahahuli siya eh. Nautakan eh. Kasi yun ang lagi nila. Masakit ang ulo ko, makita ko, masakit ang ulo ko. Eh binigyan ng gamot. Sabi wala naman ako sakit ng ulo. Eh di huli Amen? Na? Sabi-sabihin, tignan niyo po ah, sa 1 Corinthians chapter 7, Bible po ito, mga kapatid. Verse number 3. Let the husband render unto the wife due benevolence, and likewise also the wife unto the husband. The wife have not power of her own body. Na, but the husband, Na, and likewise, also the husband had not power of his own, own body, but the wife. Na, Tell verse 5. Deprowed ye not one the other, except ayan pa, it be with consent for a time. Okay? that you may give yourselves to fasting and prayer and come together again that Satan tempt you not for your incontinency. Sabi sa Ben, mga kapatid, na pagroman sa pinag-uusapan, eh talaga pong dapat binibigyan ng oras. Amen? Kasi you do not own your body eh. Sabi ka, oh, yung katawan ng babae, pag-aari ng lalaki. Yung katawan ng lalaki, pag-aari ng babae. Na maliban na lamang, may merong consent. Hindi mo ba? Bakit daw? Eh kasi doon papasok ang demonyo eh. Doon papasok mga kapatid. Amen? Okay. Meron po ako dito na naisulat. Five top needs of men. Mga top needs po ito, lima. Number one, sexual fulfillment. Amen? Tau po. Na? Da? Eh talaga po, ang mga kalalaki, lagi po meron sexual desire yan. Kahit 95 years old ka na. Kaya nga ang tawag ng Bible po dyan, youthful lust eh. Matanda ka na, pero yung youthful lust, andun pa rin. So yan ang top. Number two, recreational companionship. Yun na po, yung sinasabi natin kanina, yung recreation. Gusto po ng mga kalalakihan dyan na yung kanyang asawa, nakakasama niya rin sa mga recreation. Amen? Okay, pangatlo, an attractive spouse. tau po. Kasi kaya ka namang niligawan at pinakasalan niya. Na-attract na, -attract, na -attract siya sa iyo eh. yung ibig sabihin, mga kapatid, na dapat sa budget mo, kasama yung make-up. Eh, yung biyanan ko, si Mami, Bambira, nakita nyo naman yan. Tatambay lang dyan. Sana yun, nakalipstick pa yan eh. Pag magja-jogging yan, talaga nakalipstick eh. Na? Attractive dapat mga kapatid. Kung paano ka nakita noon, no? attracted pa rin siya. Yun po ang mga need ng kalalakihan eh. Tawa po. Hindi yung mga kapatid, pag nagbaro ka, labas na yung happy slip mo. Hindi mo ba? Hindi ka na nagsusuklay. Ang amoy mo, amoy bawang ka pa. Kain ka kasi ng kain ng bawang. Pangatlo. Pangatlo, domestic support. Ayan. So, kung ano man po yan, naando doon pa rin. Panglima, eto po, admiration. Amen? Sabihin, you admire. Kami mga lalaki, yun lang naman ang gusto namin eh. Di ba? Kahit papano, medyo naman napapahalagaan yung aming nagagawa. Di ba? Pag nabigyan ka ng tsokolate, kainin mo naman na pag nabigyan ka ng bulaklak, wag mo na maibalibag kung saan-saan. Amen? Yun po yung top. Now, tignan po naman natin yung top needs of most women. Number one, affection. Tama ba, mga women? Yung bang gusto nyo? Affection. Di ba? Medyo natatouch yung kanilang emotion. Na, na para bagay yung affection nila, talaga naman. ayan, damang-dama. Pangalawa, conversation. Gusto na mga kabaybayan, kinikwentuhan natin sila lagi. Hindi yung pag kinamusta ka, no, Han, kamusta ang araw mo? Ang isasagot mo, okay lang. Period. Ayaw nila noon. Na, kailangan, ako, ano yung itsura ng elevator operator? Kinikwento mo sa kanya? Na? Eh, di mo ba? Ganyan eh. Kasama po dyan eh. Top need po ito ng mga women. Pangatlo. Honesty and openness. Amen? ang kagaling? Amen? So, alam niyo na po yan, na pang-apat, financial support. Gusto niyo mapasaya, misis? Lagi niyo bigyan pera. Hmm, totoo yan. Na, pera lang. Maligaya na yan. Need po nila yan eh. Hindi naman sila mukhang pera. Hindi naman po, hindi naman po. Tignan niyo, financial support, pero yung mga anak, pag humingi kay misis, laging walang pera. Kaya siguro kailangan ng financial support. Okay. Paglima, family commitment. Di ba? Na alam nila, hindi ka, hindi mo pababayaan ang iyong pamilya, aalagaan mo sila hanggang sa huling patak ng iyong dugo. Amen? Ngayon, kung titignan niyo po, mga kapatid, meron bang similarity? Wala. Kaya kailangan, mga kapatid, mutual eh, yung respeto. Hindi po ba? Ngayon, tayong mga lalaki, hindi tayo masyado sa affection eh. Hindi rin tayo mapalakwinto, mga kapatid. ba? Kaya tayo, tignan niyo po, para baka yung katapat ng kanya affection ay yung sexual fulfillment natin. Lahat po yan, mga kapatid, ano? pag hindi po nating naunawaan, doon po nagkakaroon ng problema ang atin pong pagsasama. Amen? Na? Kaya, did you see, you no? Know, any similarities between? Ito po, nalistaan po natin, wala. Kaya, no wonder we have so much trouble adjusting in our marriage. Yan po ang nagiging problema. Ano po? Amen? So, alam na natin. Now, you know. yung bagong kasal yan. Gigilig ba kayo? Makay <laughs> reaction eh. <laughs> amen. Sabi ko, Lord, sana natutunan ko ito nung bata-bata pa ako. <laughs> Pero hindi pa na mahuli ang lahat eh. Di ba? Amen. Kaya napakasarap po ng Bible. Pag may nagtuturo, may natututo eh. Kaya mapalad kayo, kaya mga young people, no, natututunan nyo na ito eh. Mapalad po kayo. Mapalad kayo, kayo naligtas. Amen. Dahil once sa pumasok ka diyan, napakahirap ng lumabas. Ha? Eh puriin Panginoon. Na sa biyaya na patuloy niya pong binibigay po sa atin. Na okay, paglima, huli. Resolve. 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 Na ito po, yung resolve is a firm commitment. Yung faithfulness, na, yung commitment at all costs. Yan po. Now, the, trouble, the problem is many people say, No, I do, and I don't. Yan po. Kaya ano ang sabi po rito ni Malakay? Chapter 2, verse number 15. And did not he make one He, yet, had he the res uh, residue of the Spirit, and were uh, for one that he might seek a godly seed, therefore, take heed to your spirit, and let none deal treacherously against the wife of his youth. What is po, the Lord who made you, na you made you one in body and in spirit. Kaya so guard yourself and your spirit. Bantayan na natin yate. You might and po. Guard yourself in your spirit and do not break. Ito po. paint with the wipe of your youth. Na? Kaya dito po, mga kabatid, para po dito, atin pong bantayan yung affection na yan ng ating mga wife, babantayan po natin. Paano po yan, mga kapatid? Well, you do it by protecting your mind. Na? Kasi ang atake ng Diablo, mga kapatid, mind. Na, diyan po tayo, po ano to, aatake ng Diablo. Talagang po ba, mga kapatid, na ang ginagamit ng Diablo ngayon, social medias, internet, television, Marami po mga kapatid, ano? Dati hirap na hirap ang diablo pumasok sa bawat tahanan. Ngayon po, no, isang click na lang pasok ang demonyo. Na? Kaya dapat po sasabihin natin sa ating sarili, no, na? na tayo po ay meron ito na po, yung resolution na ating gagawin. Ito na po na meron akong commitment na I will be faithful. Amen. Amen. No? Sabihin, guard your mind. Whether sa husband or sa wife, guard your mind. Amen. Hindi lang naman lalaki pati mga babae nakaka-experience po niyan. Ang mga tukso. 'Di ba? Minsan po yung hindi pumahanap sa mister mo, nahahanap mo sa eh. At doon, nagkakaroon na affection. Amen? Kaya nang sabi po ni Galatians 5.16, This I say then, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lusts of the flesh. Walk in the Spirit That you shall not fulfill the lust of the flesh. Kasi you will be attracted to people who are not your spouse. Tao ba yan? Now let's be honest. Ma-attract ka. Na hindi naman ibig sabihin na-attract ka, kasalanan na. Hindi po. Na-attracted ka lang, di ba? Na kaya pag sinabi mo, alam mo, honey, ikaw ang pinakamagandang babae sa buong mundo. Ko ako yung sasabihin niya, sabi sinungaling. Amen? Kasi hindi, mayroon pa mas maganda sa kanya eh. Tapos sasabihin mo, ibig sabihin, binubula mo. Kasi ko yung misis mo pinakamaganda, naging Miss Universe dapat yan eh. Amen? Pero ma ang ano nga, nakakatakot, mga kapatid, kasi na-attract ka na sa iba, ang tawag na po dyan, temptation. Amen? Titignan mo yung mister mo, yung, ano ito, yung dibdib, bumaba na sa tiyan. Tapos titignan mo yung katabi niya, puro mga abs. Aba, na-attract siya dyan. Temptation po yun. Amen? No? Kaya, ang tawag yan, alam temptation is not wrong. Ay, Pastor, bakit po? Kasi si Jesus Christ mismo, He was tempted. Di ba? It becomes wrong when you begin to dwell on it, when you begin to fantasize, when you begin to meditate, when you begin to take action, when you begin to plan. Daan na po nangyayari kaya pag sinabi pong resolve, mga kapatid, you make the commitment to stay regardless of what society says, regardless of what my mate decide, I will be faithful because God says it. Sinabi ng Panginoon, maging faithful. Amen. Kaya ang unang salita natin, respect. Pangalawa, responsibility. Pangatlo, recreation. Pangapat, medyo ganda nyo, romance. At panglima, result. Seventh step to a good life. Amen? Amen? Sabi naman ang kabataan, di naman yata kami kasali dyan sa message ni si Pastor ngayon na kasali kayo. Kasi doon di naman kayo papunti. Di ba? Napakaganda. Natutunan nyo na ba bago nyo pa gawin? Kaya sabi nga sa inyo, kung noong araw natutunan na namin to, na magaganda po sana na ako po, produkto ng broken family. Kung natutunan ng mga magulang kita, di maganda sana. Di ba ba? Marami po tayo, nasa broken family din. Hindi po ba? ba? hindi oh, ba napakasaya? Ngayon, huwag na natin gagayahin naman yung ginawa nila. Tuldukan na natin kasi sila, wala pang Kristo ng araw. Tayo po may Kristo na ngayon. Kaya pa-irali na natin kung ano po ang sinasabi na ito pong banal na kasulatan na ito. Tayo pong lahat ay tumayo. Tayo po'y manalangin, mapagpala namin Diyos. Salamat po sa inyo. Ipuri ka po namin, Panginoon. Salamat sa mensahe. Pagamat ito po, Panginoon, alam namin na minsan po napakahirap unawain na po napakahirap din ituro. Pero ito po nasa salita mo po, Panginoon, na ang amin po lamang ito po ay pakikinggan at matututunan, magiging maayos po ang bawat pamilya ng inyo po mga anak. Kaya ito po, Panginoon, ay hindi lamang po para doon sa mga wala kay Kristo. Kasi po, ang problema sa bawat pamilya, nagiging problema din ng mga pamilya ng mga mananampalataya. Kaya Lord, patuloy mo po kami palakasin, patuloy mo po kami turuan. Kaya Panginoon, sa paanyaya po na amin pong gagawin ngayon, nawa ikaw po, Panginoon, ang patuloy na mangusap po sa bawat isa sa amin. Ko meron man po kami naging pagkukulang sa amin pong pamilya, sa amin pong asawa. Nawa'y Panginoon, dito po sa altar, amin pong ilapit ang amin pong mga sarili. Gawin po namin na kami po ay magkaroon na hindi lang pa, hindi lang po quality time, kundi po quantity time para po sa amin pong mga mahal sa buhay. Kaya, Panginoon, kilusin mo po ang bawat isa sa amin po ngayon na dito nga po lumapit po kami sa altar. Ito po lahat, Panginoon, ay aming hinihilingan, pinasalamatan sa matamis sa pangalan ng aming Panginoong Yesu Kristo. Habang lahat na kayo ko nakapikit, inausap ka ng Panginoon ngayon, hinaman ka, would you come? Hali po kayo dito. Sige po, hindi po pinag-uusapan ang edad po rito. You come. Amen. Whether you are a single mom or single dad, Halika rito. Pwede tayong maging halimbawa, maging advisor ng mga kabataan natin. O ng ating sariling pamilya. Huwag nating hayaan sirain ng Diablo ang ating masayang pamilya. Salamat po, Panginoon, sa mensahe. Salamat sa mga talata na aming pong nabasa na ipaliwanag at na tanggap ang mensahe na gusto mo po, Panginoon, namin sundin o gawin. Mahina po kami, Panginoon, pero alam namin malakas ka po. malaki po ang pagkakaiba ng isang lalaki at isang babae. Pero Panginoon, kung susundin namin ang inyong salita, ba pwede namin i-work yung mga differences at mag-meet po kami sa isang win-win solution dahil nandyan po ang inyong pong salita, Panginoon. Kaya, Lord, tuloy mo nga po kaming hamunin, turuan, kung hindi pa po kayo babalik, marami pa po, Panginoon, maaaring maranasan ang bawat pamilya ng church na ito. Kaya habang kami po, Panginoon, ay masaya naghihintay sa inyo, patuloy mo pong ituro sa amin ang dapat, ang tama, ang nararapat sa bawat pamilya na nagmamahal po sa inyo. Eh yeah, Lord, bless mo po ang bawat isa ngayon. Ikaw po, Panginoon, ang patuloy magbigay ng kasagutan sa bawat panalangin namin. Langin po rin namin, Panginoon, patuloy mo pong ingatan ang aming pong pamilya, ang aming pong mga mahal sa buhay. Naway sa pamamagitan ng aming pong pananalangin para po sa kanila at pagbabahagi ng simpleng paraan ng kaligtasan ay amin po maipadama sa kanila ang amin pong pagmamahal. Na ang pagmamahal naman na yan ay amin pong nadama sa inyo po, Panginoon. Yeah, Lord, salamat po ng marami. Ito po lahat ay aming hiniling sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.